you later. Diyan nakita menu ka dyan banda? Pwede yan ba no? Effort. May rally. Sabihan mo na mo, sabihan mo. Ikit me. Oo. Sabi mo, kinansel na yung Joel, can Wednesday na naman. Make sure can Wednesday, tuna kasi busy na akong busy. Ipaki-message me. Make sure mo, tutunay can Wednesday. Yamo kayo. Lalo yung Wednesday. Kapit ng nala kanino. Wait ang sausage na tara. Langkel. Alam mo talaga tumador kay lalawi ka taga-alak eh. Wala mo bibinom ko yan eh. Oo. Ano yung lawihan ko mo? Ito pala seli ko po itang kaya. Ito kaya pala ito. Ang pepenong pa rin. Pero ba lagi agure pa lang isa ni mga kamote. Eh mo ni na ano eh. Mawala ka rin mga kende, no? Alawin ka kende. Atin na lang kaya pero sausage. Balik-balik din. Okay. Maganda, kaya parang pabalik-balik.
199. 359. Ay, Na? Ini kaya piling niya yung marshmallow. Pagkano yan? 99. By By 25. 25 pieces. Mata. Okay na yun. Dali na kayo? Ha? At natin holiday sa Uy, pimis na pimis ko kay Tessie Benny. Mag-video kami king along the way. Video ko rin lang. Opo. Yun eh, tas ewasin na ko nga, lukantin eh. Tapos yung blue. alam mo ako nila, sinali ko mong kape kay Safe for. Kape, ang po, ang gamit mo mong sabon pa namin dito. Ang po mong mic sarap, ang glass sibuyas. Skodon libo na hindi. Namang binaya po rin yung sweldo kanta. At yung sinanti grocery na Huwag mo tabi ko. Magkano niya ako? 2.5 lang ang tanong. ati ko rin. Tapos may mayat ka pa siya. 500 yan. Tinako rin kayo niya. Pag sili kayo mong tinapi mga tilas sa sige mother. Ano ang mga matipulit niya?